Hi mga ka-vlogs. Tonight we're gonna cook fish, sinigang, sinapalukan na sinigang na isda, abasa. Ito ngayon yung isda mga ka-vlog, abasa yan. Nagpakulo na po ako ng tubig, kumukulo na. So, ilagay ko na itong luya muna. Itong luya, yan. Luya muna mga ka-vlog. Para mawala yung lansa, yung isda. Yan. Kamatis. Pwede pa nang pagsabayin yung kamatis at saka sibuyas. Yan, kakayan mga ka-vlog. Siyempre, punas-punasan natin ng kunti dito para hindi siya madumi masyado. Ayan. Takpan natin. Tutuin natin ng gusto yung lagyan natin ng sibuyas, luya at saka yung kamatis. Ayan. Saka natin babalikan. Tara, tingnan natin. Kumukulo na. Ayan, mga kabayan. Pwede na natin nilagay yung isda. Ayan. Yan, takpan natin ulit at kumulo para maluto ng gusto yung isda at hindi malansa. Yan, saka natin sila balikan ulit. Okay. Check natin na kung pwede ng kung ano gusto. Pwede na natin lagyan ng asin. Asin, alright. Tama lang. Tapos hintayin natin ulit na kumulo. Saka natin lagyan ng saka kunting ginisa mix. Yan, pwede na yan. Siyempre, takpan mo natin ulit. Pag naluto yan, mga kapag ito, luluto rin ako ng igado. Ayan. Kasi alam mo naman itong mga kabahay ko, meron ayaw ng isda. At saka, ito, pag nagluto ako ng isda, supposed to be may bell pepper pero hindi ko lalagyan kasi ayaw nila. So yung rib piece lang, ito chickpeas ilalagay ko, sibuyas at saka bawang, simple lang, hindi masyado marami yung rekado. Yan, katulad din dito, ayaw nilang, masarap sana kung may sili din ito. Ayan, kumukulo na para lang natin pa ng konti kasi mas maganda, mawala yung lansa. At tingnan natin kung pwede na. At yun, pwede na. Lagyan na natin ng yung tamarind, asin. Yan. Tikman natin. Ayos na. Kabayan.
Pwede na ito. Yan, pwede na natin ilagay yung sibuyas. Sunod na natin tong karne, mga bayan. Yan. Yan. No. Mamaya, pagka natapos mo, ibaliktad mo naman, okay? Saka mo na, ikaw na maglagay dun sa freezer. Sige. Ano ko lang kasi, mahirap na ako. Ayan ko. Yan, pwede na natin ilagay yung sibuyas. Sunod na natin tong karne, mga bayan. Yan. Yan natin.
Takpan natin para madaling maluto. Iwa-iwain naman natin ngayon yung atay para ready na. Naiiwa ko na mga kabayan yung atay. Pero ang ginagawa ko, inalagyan ko siya ng suka para hindi malansa. Ayan. Hindi lang. Saka kunting asin. Ayan. Ayan. Para asok yung atay kasi malansa yung atay. Ayan, ganyan. Pinalagyan ko ng suka. Ito nga pala, tingnan na natin. Ayan, kung lagyan din natin siya ng paminta. Ayan. Para mabango. Ayan. Takpan natin hanggang lumambot kasi matigas pa ito. Ayan, dagdagan natin yung niya. Lagay natin sa high sandali. Okay. Balikan natin mamaya. Check natin kung pwede na. Oh, pwede na. Lagyan natin na. Ito. Saka natin ito na yan, pero ilagay natin itong atay. Ayan, lagyan natin yung mga atay. Takot lang ito. Takpan muna natin. Saka natin balikan. Tingnan natin kung pwede na. Ayan, talaga. Lagyan natin ng konting ginisa mix. Ayan. Tingnan natin naman. Tapos lagay na natin yung green peas. Ayan. Ayan. Ayan, kawayan. Yung green peas. Saka natin. Takpan natin ng konti. 5 minutes, luto na yan.
let's check up if it's already done. Kung naluto na. Wow, luto na. Okay na yan. Yan, isda rin. Okay. Kain na tayo, mga kabayan, mga kailyan. Luto na ito. Okay. Sana magustuhan nyo itong video ko ngayon. Sana huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko. And share and press the bell. And besides. Maraming salamat sa inyo mga kabayan. Okay, bye.